Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, sa Cusina ni Marith at iba pa. For today's video guys, magluluto tayo ng chicken popcorn. Yung crispy na chicken popcorn. Ang unang gagawin natin, kakat natin yung ating chicken into guys, ganyan lang natin ikat. Ilalagay natin sa bowl. Then, imamarinate natin. Meron tayong white pepper. Black pepper, maglagay tayo ng salt, one round ng sesame oil, one round ng light sauce, then maglagay din tayo ng chicken powder, then, meron tayong Japanese na chilli powder. Yan. Then, magbiyak tayo ng itlog. Ang gagawin natin is, mix lang natin. Then, maglalagay tayo ng corn flour. 2 tablespoon. Marinate muna natin siya ng mga safer is mga 2 to 3 hours bago natin siya lutuin or overnight. Ayan. So, ilalagay natin siya sa container at ilalagay muna natin sa fridge para ma-marinate. So, ayan. Keep and freeze. 13. So, ayan na guys, mag-breading na tayo ng ating chicken. Gumamit ako ng seafoods na tempura, pero good for, ano siya guys, deep frying of prawn, squid, chicken, eggplant, or many more. So, gagawa lang tayo ngayon ng crispy na chicken lollipop. So, lollipop, crispy chicken popcorn. Kaya yan. Kasi ito meron na itong na-marinate natin. Meron na itlog. Kailangan lang natin i-breading natin siya. Isa-isa bago natin ipiprito. Itataktak natin yung extra na powder. Para hindi siya masyadong powdery. Gusto ko yung skin na mapifeel mo at malalasahan mo pa rin na skin siya of chicken meat. Make sure lang natin na nalagyan lahat.
So, last, lalagyan natin siya ng, pag na-bread na siya lahat, lalagyan natin ng, sakto lang yung ginuhos ko. Lagyan lang tayo ng konti. So, ayan na guys. After natin lagay, pwede natin siyang ibalik. Then, optional lang ito guys kung gusto nyo ng maanghang. So, maglagay tayo ng chili powder. Kasi gagawa ko ng spicy chicken popcorn. Yan. So, ready to fried na yung ating chicken. So, magpainit na tayo ng mantika at itong aking kamay, pwede na rin itong i-prito. Magiging crispy din ito. Finger licking good. Joke lang. Yan na guys, magpainit tayo ng kawali at maglalagay tayo ng mantika. Ayaw magsindi. So, ayan, painitin natin. So, ayan, mainit na yung atong kawali at maglalagay na tayo ng mantika. Painitin lang natin guys yung sing-init ng pagmamahal ng jowa mo. Char. Charang guys, ganun. Check natin guys kung mainit na yung ating mantika. Ayan. Hindi pa siya. Pag kumulog na itong ating chopstick, it means mainit na. So, hindi pa. So, ayan guys. I think init na siya. O, ayan guys. Kumulo na yung ating chopstick. Kaya, yan. Init na siya. Try natin itong ating isa. So, ayan na. Isa-isahin natin siya para hindi na dinikit. Crispy popcorn. Spicy. Only then you begun. Realize that. Realize that. Like how your arms around me and stay with me. Like how your arms stay with me, baby. Like how your arms around me and stay with me. Like how your arms stay with me, baby. Pwede na natin siya lalagyan ng tubig. So, make sure na hihinaan natin yung apoy bago natin lagyan ng water.